Welcome to Bastos TV! Katawa na ay kabalaka! Na inyong malaman, dito sa aming gang walang tapon. Gwapo at gwapa lang ang meron. Yo, what's up mga katawa? So here we go again. This is for 1K special event or video or vlog. So nandito tayo ngayon sa Puyangi Resort kung saan matatagpuan ang pinakamagandang resort sa Dinagat Islands. But hindi pa ito tapos kasi kami yung magtatapos nito. Joke lang. Ito is ginagawa pa lang tong resort ngayon. Pero nandito kami ngayon kasi maglalaro kami ng tulak-tulakan or sa tubig. Itulak mo ko para sa kanya. At yun lang. So uumpisahan natin ngayon sa dalawang teams. May dalawang teams tayo na Team Katawa tsaka Team Kabalaka. So let's go guys, let's go! Yo! So, ito na nga yung mechanics ng laro. Kung sino yung team na mahuhulog, na unang mahulog, is yun yung talo. Tsaka, ang gagamitin lang is yung kamay. Bawal humawak ng ibang parte ng katawan, kundi kamay lang. At ayun na nga, uumpisahan na natin ang labanan ng dalawang kupunan, ang Team Katawa at saka Team Kabalaka. At ngayon po, tatawagin ko na po ang unang kalahok mula sa Team Katawa, si Bena. Mula sa Team Kabalaka, si Kara. Tandaan, Kamay lang ang gagamitin. Kamay lang ang pwedeng hawakan. Bawal lumawak sa ibang parte ng katawan. Ready? Ready? 1, 2, 3, fight! Ang nanalo, Team Katawa! Mula sa Team Katawa, si Jing! Mula sa Team Kabalaka, si Jal! Dapat mo mo lang. Gabino sisters. Ready? Gabino sisters. 1, 2, 3, fight! Ang nanalo, si Jing ng Team Katawa! Mag-recap tayo ngayon ng score. Ang score ng Team Katawa, 2 points. Ang score ng Team Kabalaka, 0. Pwede pa kayong humabol. Ngayon, tatawagin ko ang ikatlong manlalaro. Sa Team Katawa, si Juby. Sa Team Kabalaka, si Patricia. Sorry, wala akong malina. Joby! Ready? Patricia! Patricia! Hi! Kaya mo yan. Pagkanan mo lang. Ang nanalo, ang Team Katawa. Ngayon, ang ikaapat na magkatunggali mula sa Team Katawa, si Sheena. Oh my God! Mula sa Team Kabalaka, si LB.
Mga guwapa! Sige. Kabala ka! Mga guwapa! Galingan mo, Ed! Tagak mo yan. Ready? Okay. Fight! Kabala ka! Kabala ka! Ang nanalo! Kusina ng Team Katawa! Ngayon ang ikalimang magkatunggali mula sa Team Katawa, si Angel! Mula sa Team Kabalaka, si Ila! Kabala ka. Ready? Fight! Ito yung pinakamatagal na fight sa lahat. Nanalo ang Team Katawa! At ngayon, ang panghuling laban, ang magtatapos ng lahat-lahat. Mula sa Team Katawa, si Darren! Mula sa Team Kabalaka, si Jerome! Kamay lang ha, bawal katawa. Oh, last call, last call. Ready? Last call. Sige. Bye. Ready? Wala! Go! Okay, second round, Daryl at Jerome. Ready? Go! Ang nanalo, ang Team Katawa. Transfer! Transfer! With 6 points. Isang team. At yun, natapos na nga ang laro pero may exhibition referee. Tara, ang referee tsaka ako. Host. Let's go! Ngayon ay masasaksayan natin ang laban ng ating referee at ang ating host. 1, 2, 3, fight!
ayun na nga, nanalo ako. Kaso nga lang basang-basa ako. Pero okay lang yan. Panalo yung team ko. Tara na yan! Astig-astig po dia. At yun lang po mga katawa. Sana po nag-enjoy po kayo sa vlog namin ngayon. Yung mga Bastos Gang games, may part 2 pa to. Kaya abangan nyo mga katawa. At sa mga hindi pa po nag-subscribe, please hit nyo po yung subscribe button. Tsaka yun lang po mga katawa. Sa susunod ulit. At ciao! Nang inyong malaman, dito sa aming gang walang tapon. Gwapo at gwapa lang ang meron.